Carol, I don't know why I'm here or why I'm doing this, pero pakiramdam ko, kailangan ko magpaliwanag sa'yo. Magsama kayong dalawa, mga walang hiya kayo! Carol! Sorry ka na, pumunta ka na dito and let's celebrate. Let's have some fun. No. Mag-celebrate ka mag-isa mo. Grabe yung pang-iinsulto nila sa akin noon. Pero mas masakol yung sikreto tsaka yung kasinungalingan nila ngayon. Cheers to us! Kung paulit-ulit na ginagawa ni Ronnie sa'yo para lang harangan ka at mailayo kay Wilfred, sigurado ako na ginawa rin niya yung kay Joy ng pailalim. May point si Dennis eh. What if si Ronnie nga yung pumatay kay Joy? Yes! Pero ang tanong, kaya ba niyang pumatay? Alam mo, isa lang ang paraan para malaman natin yung sagot eh. Paimbestigahan natin si Ronnie. Hindi mawawala, hindi mababago, na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo. Nahihirapan. Jenilyn! Po, sir. Si Amber, hindi ba tinawag? Ay, maaga pong umalis, sir. Hindi mo na siya nag-breakfast? Eh, pinaghanda ko po ng almusal, sir. Pero sabi po niya, ayaw niya daw po. Sa labas na daw po siya mag-almusal. Buksan mo na yung gate. Miss na ako. Sir, kape niyo po. Ano nga kayang pinag-awayan ng dalawa, no? Tingnan mo na. Pinipigilan mo pa ako kagabi na intriga ka rin naman ngayon. Bilisan niyo na! Ay, opo, sir! Ano pang ginagawa mo rito? I still work here. Come on, we're grown-ups. And grown-ups know na hiwalay ang professional life sa personal life. You think I still want you in my company? In my life? Well, look. I'm sorry. I just did that to get everything out of the way. Hindi ka man lang ba relieved? Wala ka nang tinatago. Malinis na yung konsensya mo! I wanted to confess and clear my conscience on my terms, Ronnie! My terms! Hindi ka tulad ng ginawa mo! Hindi mo lang basta sinabi kay Amber. Pinalabas mo may nangyari sa atin sa video na yun when you know damn well na wala! Ronnie, you just made everything worse! Umalis ka na! No! Life will get better now the secret's out. Wilfred, magiging malaya na tayo. Wilfred, we're finally free to be together. Ronnie, what makes you think I want us to be together? Tigilan mo na to. Stay out of my life forever. Well, please, I know you're just overwhelmed with everything. Umalis ka na. Ha? Ayaw ka na makita pagmumukha mo! Hindi pa niya nakikita na lahat ng to ginagawa ko para sa kanya? How can he reject me over and over again as if may pupuntahan pa siya? For sure, hindi naman na siya babalikan ni Carol eh. And his relationship with his daughter is in shambles. So he needs me. Gian! Are you even listening? Yan. I'm tired of hearing all your crap, Ronnie. Kung di ka puro Carol, puro ka na lang Wilfred, Wilfred, Wilfred. Eh ayaw na nga sa'yo ng tao eh. Hindi ka ba marunong makaintindi? Gian, you're so insensitive. Hindi mo alam kung ano yung nararamdaman ko. Alam ko. Delusional ang tawag sa'yo. Tsaka ginusto mo to, di ba? Siya yung pinili mo, di ba? Then stop whining and face the consequences of loving him. Bahala ka na sa buhay mo. I can't believe na nagawa mo yun kay Joy. Joy and I were going through a rough time. And Ronnie became my rest. My breather. And before I knew it, ayun.
Pero pare, magkakaibigan kayo. Paano... I was so mad at Joy. Pare, hindi lang naman ako yung may problema. Talagang lahat sisisihin mo maliban sa sarili mo. Maliban sa inyo ng kabit mo. Sinira ninyo yung pangalan ko. Yung pamilya ko. Yung buhay ko dahil pinagkamalan ninyo akong kriminal. Akala niyo ako yung pumatay kay Joy. Yung pala, nasa tabi mo lang pala kung sino yung talagang may motibo. Hindi, Dennis! Paimbestigahan mo si Ronnie. Alamin mo ko yung kapit mo ang talagang pumatay sa asawa mo. Carol. Carol, sandali lang ha. Anong sandali? May affair kayo. Alam mo kung paano umasta si Ronnie pag nagsiselos. Nananakit siya. Naninira. Lahat gagawin niya. Siya ang may tunay na motibo, Wilfred, dahil siya ang kabit mo. Ako, natulak ko lang si Joy dahil sinaktan niya ako. Dahil lasing siya. Pero si Ronnie, Ronnie and Joy were also friends. Ronnie would never do that to Joy. inahas ka nga niya kay Joy, di ba? May matinong kaibigan mang gagawa nun? Tsaka Wilfred, ang ahas. Hindi ba sa nanunuklaw? Minsan lalapit din sa'yo. Yumayakap sa katawan mo hanggat sa hindi mo mapansin na tuklaw ka na. Ipapulis mo ang kalaguyo mo. Kesa hanap ka ng hanap kung sino yung killer, nasa tabi mo naman ang sagot. Talaga ba? Carolina? The nerve of you to say that I am Joy's killer and the audacity para sabihing ipapulis ako. Ang kapal talaga ng mukha mo. Ronnie! Ikaw ang makapal na mukha. Kung ano pinaparatang mo sa akin, pero sino sa atin ang kabit? Sino ang utak kriminal, ha? Tama na! Ronnie, ano ba? Tumigil na nga kayo! Hindi natin malalaman kung sino yung killer kahit mag-away kayo na mag-away! Hindi natin malalaman kung hindi nyo papaimbestigahan yung babaeng yan! Alam nyo kung hindi nyo kaya, ako ang gagawa! Ako ang magpapaimbestiga dun sa hayop na babaeng yan! Hayop? Sinungaling ka? Niloko mo si Wilfred at ang buong pamilya niya? Alam mo, isa kang manipulator! Ginamit mo pa nga si Leah at saka si Wilfred para pagtakpan lahat ng kasinungalingan mo! Yan pa rin nga ibabato mo sa akin, Ronnie? Wala na bang bago? Sa ating dalawa, ikaw ang mangloloko dito at hindi ka lang basta mangloloko. Mamamatay tao ka pa. Hindi nga ako yung killer! Wow! Tama na! Ronnie, please! Kasama na siya! Ronnie! Ronnie! Umalis ka na dito! Guards, escort her out! Wilfred! Huwag ka maniwala sa babaeng yan! Huwag mo hayaang i-manipulate ka ng babaeng yan! Yes! I have done a lot of things, pero hindi ako killer! Ano ba? Bitawan niyo nga ako! Don't touch me! Let me go! Carol, please, sandali lang. Pag-usapan natin ng maayos. Huwag mong biglang akusahan si Ronnie. Huwag ko basta akusahan si Ronnie. Bakit? Hindi mo ba naisip na siya ang punot dulo ng lahat ng to? Simulat sa ball! All this time, siya yung may motibo. Siya yung may pagkakataon, pero hindi mo siya pinag-isipan, hindi mo siya pinagdudahan. Ganun ka ba kabulag? Ako ang ginawa ninyong kriminal sa harap ng maraming tao. Ang pangalan ng Carolina Astor, ang kinagalitan ng lahat ng tao. Bakit? Dahil madali akong pagbintangan. Hindi na ako papayag maging panakip butas, Wilfred. Mananagot si Ronnie. Mananagot kayo, kayo naman! I'll talk to her. Ba! Bitawan niyo nga ako! Don't touch me! Wala akong kasalanan dito! Look at me! I am the victim here! Si Carol, siya yung master manipulator. Baka nakakalimutan niyo. Di ba niloko niya si Wilfred? Niloko niya tayong lahat. This company even believed that she is Lorena Herrera. Bakit ako hindi kick out niyo? Carol, sandali lang.
hindi tamang paraan ng panggugulo. Kung gusto mo ng accountability. Accountability? Dennis, ilang taon akong nakakulong. Habang sila ang nakikinabang sa kasinungalingan. Si Wilfred na nagpapanggap bilang santo. At si Ronnie na akala mo may lisensya manira ng buhay ng ibang tao. Pero mukhang siya naman pala itong mamamatay tao. Wala silang awa, Dennis. Pinatayin nila ang pangalan ko. Tinanggalan nila ako ng pagkatao. Ginawa nila akong multo para pagtakpan ng mga kasalanan nila. She has a fair point. Bakit nga ba hindi mo naisip na pwedeng si Tita Ronnie pumatay kay Mom? Hindi ko naisip, Amber. Dahil lahat ng ebidensya, si Carolina ang tinuturo. Kung lahat ng ebidensya kay Carol, then why didn't you even look at who actually stood to gain from Mom's death? Alam ko, Ronnie can be impulsive. Selosa. Possessive at times. But I thought that's just who she is. I would have never thought na kaya niyang pumatay. You say impulsive. Hindi ba mas delikado yun? Bakit hindi mo man lang yun nakita? Especially all this time you led her on. Amber, I did not lead her on. Siguro nga dahil sa guilt ko, mas madaling maniwala na tama lahat ng investigasyon. Mas madali para sa akin na sisihin si Carolina. Kaya hindi ko naisip na may posibilidad na yung babaeng pinatulan ko, yun yung babaeng pumatay sa asawa ko. Sorry, ma'am. Utos lang po ni sir. Mas mabuti pa, umuwi na lang po kayo. Huwag na kayo magulo rito. No! Hindi ako uuwi! Hindi ko hahayaan na yung babaeng yun mag-spread ng toxicity dito sa office na to. Ano? Ako na lang lagi ginagawa niyang kontrabida sa story niya? Ako na lang lagi dinidiin niya sa lahat ng mga kasinungalingan niya? Ha? I won't let that woman win with her lies! I won't let that woman destroy me! Kaya babalikin niyo ako! Yan naman, bawal tayo. Ano ba babalikin? Gian! Tama na, tama Thank na. God! Gian, tulungan mo ako! Ayaw ko papasukin itong dalawang to! Bakit ka sa basura humihingi ngayon ng tulong? What? Di ba sabi mo? I'm nothing but trash to you. Ngayon, ikaw din. You're nothing but trash to me. Wait! Gian! Gian, huwag mo akong iwan dito! Don't do this to me! Gian! Don't think this about your guilt anymore. You're almost a decade too late. Kung may natitira ka pang konsensya, paimbestigahan mo si Tita Ronnie. Just like what Carol said. Amber, kung papaimbestigahan ko si Ronnie, baka ako din imbestigahan. Baka nga po dapat pati ikaw pa imbestigahan, Dad. What are you saying? I'm saying hindi na kita kilala! Carol, and I will help you. Wala na silang kawala. Now that their secret is out, they need to pay the consequences. Lalo na yung Ronnie na yan. Hindi lang sapat kung magbayad sila. Gusto ko maramdaman nila yung sakit na naramdaman ko. Kung noon nakulong ako dahil sa kasinungalingan, ngayon sila naman ang makukulong dahil sa sakit ng katotohanan. Giniba nila ako bilang tao, bilang ina. Kaya humanda sila. Pasok! Thanks for acknowledging my instructions, Kuya. Ilipag mo na lang yung mga wine dyan sa table and may tip ka na sa app so you can go.
I guess the delivery man didn't get the memo. Iniwan lang sa labas. Amber, thank God. Sabi ko na nga ba eh, naniniwala ka sa akin. He believed me. Thank you, thank you. I just came here to say, I trusted you, tita. Lahat ng sinabi mo tungkol kay Carol, tungkol kay Dad, pinaniwalaan ko. You made me hate her. You made me turn against my own family. No. No. Please don't twist things. Lahat ng ginawa ko ay para protektahan kayo ng daddy mo. Si Carol yung manloloko dito, hindi ako. So please don't let her brainwash you. You know me. Kaya ko magdrama pero hindi ako killer. Stop it! You keep saying na puro drama lang, pero puro kasinungalingan yung tinanim mo sa akin, tita. Lahat ng tiwala ko sa'yo, sinira mo! Please, please, maniwala ka sa akin. Believe me. Please. Hindi! Hindi na! Hindi na ako maniniwala sa'yo. Hindi ko na magiging kakamli yung babaeng nang betray sa mom ko. Mom was a good friend to you. How can you go behind her back and cheat with Dad? Shame on you! At kung ikaw nga ang killer ni Mom, I hope you rot in jail. You heard that? I hope you rot in jail! Fine. Walk away. Lahat naman kayo bulag. Lahat kayo tanga. All of you are stupid. Stupid! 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 Kung hindi siya mag-file, pwede ba ako mag-file? Naalala ko ate na sabi ni Atty. Marcelo noon. Habang naghahanap tayo ng ebidensya para ipagtanggol ka, na pwede raw magsampahan kahit na sino basta may sapat na basehan. Kung may personal knowledge ka, kung circumstantial lang, mahina yun. Their affair alone is not enough. It must be backed by witness testimony, documents, or even physical evidence. Kaya Beso, mag-ingat ka. Dahil hindi sapat ang galit. Kailangan talaga makaharap na ng ebidensya para madiin na yung impactang yan eh. Kung meron lang talagang pwedeng magsalita laban dyan kay Ronnie para patunayan lahat ng baho niya, kailangan makausap natin yun eh. Kailangan makahanap tayo ng taong magbibigay ng ebidensya sa mga pinaggagawa ng Ronnie na yan. Kaso, sino naman? Boss, Benji yan. Boss, handa na ako. Kung kailangan mo ng tulong. What are you saying? Finally! Finally! Tagal mo, Gian. Dennis? Wait, what are you doing here? Sumuko ka na, Ronnie. Wow! So, pati ikaw? Nautukan na rin ni Carol. She's been poisoning everyone against me. Tapos ngayon ikaw rin. Naniniwala ka talaga na ako yung pumatay kay Joy? Actually, hindi naman si Carol lang nag-isip na posible mangang ikaw yung pumatay kay Joy. Dahil ako mismo ang nakaisip noon. Eh, gago ka pala eh. Bakit ka ba nakikisaw-saw? Anong benefit sa'yo na nakikijoin ka sa whodunit hunt for Joy? Dahil ba kay Wilfred? O baka naman,
Dahil kay Carol na biglang type mo na. Matagal ko na pinag-iisipan na baka nga imposibleng hindi mo kaya. But the more I look back, the more it makes sense. Sawa na ako, boss. Sawang-sawa na ako maging parausan lang. Ginagamit ni Ronnie para sa tawag ng laman. Sa mga masasama niyang plano. Pagod na ako. Suko na ako. May relasyon kayo ni Ronnie? Matagal na. Kung ano man tawag doon. Basta hindi ko na siya hayaang paglaruan niya tayo ulit. At manipulahin. I know what Ronnie is capable of. May mga alam ako. May mga nagawa kami. Alam ko, hindi pa yun ang magpapatunay na siya ang pumatay kay Joy. Pero sapat para imbestigahan siya. Ano, boss? Gusto mo bang tulungan kita o hindi? Yan! Really? Makes sense? Talaga ba, Dennis? Alam mo kung ano yung kaya kong gawin. Pero murder? Come on. Alam mo, kung nandito ka lang dahil gusto mong magpaka-hero at para may bida moment si Carol, just save it. And I want you to tell her this. Joy's killer is out there. But it's definitely not me. I'm innocent. So, get out of my house or I swear I'll call the police. Umalis ka na. Hindi ka na basta-basta makakalusot pa, Ronnie. Marami kang iniiwang pakas. Marami kang kalat at tinatakpan. Ito na ang oras para pagbayaran mo ang lahat ng yun. Stop it, okay? You're twisting things. Dennis, you're letting Carol manipulate you. Just like what she's doing to Wilfred and everyone else. Ano ba? Ako na lang ba laging convenient kontrabida sa story niya? Actually, hindi na to tungkol kay Carol eh. This is about you. Simula nung ibandera mo ang affair niyo ni Wilfred, kinatuban na ako eh. Pinacheck ko lahat ng mga online traces mo. Ikaw naman kasi, mahilig kang mag-iwan ng mga bakas. Lahat na lang ng mga bagay gusto mong i-post, may mga komentaryo ka pa. Kaya yan. Sa simpleng selfie, kitang-kita sa background yung signage ng resort. At tignan mo yung timestamp. Eksaktong-eksakto sa araw ng pagkamatay ni Joy. Malinaw na malinaw na nandun ka sa resort sa oras ng pagkamatay ni Joy. Ngayon, sasabihin mo hindi totoo? Sabihin mo! Kaya mo pa bang i-deny ang lahat ng ito? Ha? Ronnie? Kung itutuloy mo to, babaksak si Ronnie. May motibo rin talaga tong si Ronnie. Dapat maranasan niya lahat ng mga naranasan ko. Posible pala talaga na siya ang pumatay kay Joy. So may alam ka? Are you here to talk? To listen to my side? Ma'am Veronica Pineda, iniimbitahan namin kayo sa presinto para sa ilang katanungan. You're making it worse! Kaya mo lang pinilit mo akong ipakilala sa'yo si Domingo. Yung naging kasabwat mo para mapainom kay Carol yung bote. Para malaglag yung anak niya. You killed my child?